1, 2, 3, go. Hiya! Napangit. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! So for today's video is unboxing. Yay! So this video is dedicated to my friend kasi siya lang naman yung dahilan na meron kaming i-unbox today. Hindi ako yun! So dedicated to Mrs. pala. Yung mag-asawang si Nenny Joy, Carino, Rakay, and Clyde, at sa aking inaanak syempre si Gavin. So, ayan. So, sila yung aking sponsor ng ating i-unbox today, which is our professional condenser microphone. Yay! So, dahil guys, kailangan ko ng assistant dahil alam nyo naman, igno tayo pagdating sa bagos to. Igno yung kinuha ng assistant. Kaya siya talaga yung kinuha ko na mag-assemble nito. So, go ahead. Taran! Pakita natin yung laman. Ayan mo, kanyang manual. So, ito yung aming sisirain. Okay, simbol na. Gusto sana masimbol na natin. Mas madaling mahirap yung assemble. Ito pala yung... Ano yun? Sa tayo nga ba? Ito pala yung ganun-ganun. Tapos... Alam ko kasi ito yung... ganyan ba? Yung headset. Wala bang ulan kung ano? Meron una sa yung kapit kanina. Ayun o. So... Meron din siyang... Anong tawag dito? Hindi naman ito. Mixer. Tapos meron siyang mga ganyan-ganyan. Yan. Hindi. Yung kung gusto mo siyang lagyan ng mga background. Cheer, clap, mga gano'n. Kiss, mga gano'n. Yes. Meron siyang mga gano'n. Yan. So, yung... Pero sa boses pa lamang namin or tawa pa lamang namin. Sinagka pa. Hindi na namin kailangan ng gano'n. Kasi original na kami nakakatawa. Ito naman. Ito naman. Para saan naman ito? Ay, hindi. Yung hawakan ng mic. Nga nga, pastor. Maninira namin. Ay, unan. Ay, pasok. Tapos, ang unang-unang kakantain daw namin, meron kaming guest dito na singer, siya daw ang unang-unang kakanta. Kakantain daw, ano, sampol. Kapag ako ay Pilipino. Ganyan mo, ah? Sampol pa lang kaya? Nasampol pa lang daw kasi yun. Ito naman yung handle ng mic. So, pang-exercise yata ito. Ganun siya. Ito, yes, alam ko ito siya. Sige, siguro. Ganun niya, ganun. Yes. Hindi, natatanggal ng ano ba? Saan na ito ikakabit? Wala naman kasi siyang instruction. Marunong naman kami magmarunong. Hindi, mali yata. Tama, di ba? Tama, pastor. Wait. Ay, hindi. Ito kasi siya. Nahihilo yung mga nanonood. Pinagdadagawa namin. Wala ka lang instruction kung ano. Uy, saan ka ba? Sino sa inyo yung picture? Nag-picture ka doon? Nangangaling dito ka. Wala siyang instruction kung anong unang ikakabit. Ano kasi sinusok ko? Kung pasok, eh, di pasok. Hindi kasi hindi. Eh, bahala ka. Hindi siya kasya, so hindi siya para dito. Ito. Ito, biya yan. Hindi. Wala kasi siyang instruction. Ito. Hindi, pakita. Ayan o, may ito. May picture ka dyan eh. Picture lang. So, extra ako. Pakita picture. Oo. Bakit nag-order ka rin ng ganyan sa story? Hindi po. Isang ganda mo para may picture. Tapos kung hindi mo vlogger, ano ba yan? I-donate. Asa na picture? Baba. Kumanya na po sa ayan.
Uy, try na tayo. So, ayan guys. So, ganito pala mag-assemble ng mic condenser. So, sa susunod namang video, makikita nyo na kung paano siya ginagamit. So, thank you so much for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And once again, thank you so much to my very dear friend, Lemmy Joy, and her husband. And syempre sa aking inaanak. God bless us all. Bye!